tayo sa Albuquerque para i-meet si Ate Vicky para sa ating pinapalakat. At ito yung Albuquerque Market. Ang ganda na ng market ng Albur. Ang ganda na dito. Daming asenso. Wow! Grabing pagbabago. Ang galing ni Mayor Dondon. Wow! Mayor Dondon Buates, congratulations! Ang ganda na ng Albor. Ganda pa ng munisipyo na. Look at that. Grabe na siya. Wow. Let's go. Punta tayo. Punta natin si Ate Vicky. Ayan. Ha? Ito yung Municipality of Albuquerque. Wow. Ang ganda na ng munisipyo. Wow naman. Ala, ang ganda na ng munisipyo. Ang ganda ng ginawa. Iba talaga si Mayor Dondon. Yan. Sorry to mention Mayor, pero talagang humahanga ako sa mga nagawang maganda. Wait lang. Punta tayo at tanong natin. Ayan si Ate Vicky. Huwag kang maingay. Surprise. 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 Pamangkin ng owner ng lot. Usapin natin. Sige! Ginagawa na ako. Yung ganun po si Tindi na? Ha? Hindi ka kukuha pang kalamarin. Ang ganda eh. Nangalo ka na? Hindi kuha ka. Ina, yung malalaki. Kalamares pa. Kalamares pa. Pila ka box sir? Pila ka? Duha ka bok, na. Na. Okay na na. Kana. Okay na. Duha ka bok, na. Okay. 1 and 3/4. Kulang pa rin. 1 and 1.3. 1.4. Ano, ang ganda ng mga seafoods ngayon. Timing, very nice. Timing kami. Ang galing. 350 lang yung hito yung ako, yung mulmol, tapos yung pusit, tapos yung pumita, tapos yung crab. Aba. Galing ah. Tangigi, hindi tayo kukuha? Tangigi, may tangigi ba sila? Parang may tangigi doon. Oo. Kabila. Bale, 2,675 na lang. Wow. Laki lang nabili ah. Kasi mga ganda seafoods niya eh.
na ano.
lalagyan na rin nila rito pala. Ay, kahit patanggal yung ano dyan. Rip-rap nila dyan sa gilid pala dyan. Shaking. Sige, mahina itong ano niya, hindi ano niya. Masyadong hindi robust ba? Junction. Stop na tayo dito sa junction. Ayan. Mabush. Ako naman yan, ang bigat niyan eh. Uy. Titan! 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 Hello, good morning. Good morning everybody. How are you all? How are you doing today? Wow, langka. Tagpila po ne. Tagpila? 30 kilo. Ay, ang ganda. Langka pala to. Kukuha ako. Gulayin natin. Ay, ang ganda. Yan, gulayin ko yan. Tayo ng talong na malalaki. Gluto tayo ng melansane. Ayan guys, gluto tayo ng melansane. Kasi matataba. Ayan. Matataba. Yan ang malaki. Gusto ko yung mataba. Kuha eh. Wow. Yan. Mataba. Mataba. Okay. Palihog ko atong langka. O kani. Kani. Katong akong gipiling. Usara ka buhok. Gusto mo langka. Onya. Ako mong gi-appeal sa YouTube ah. Onya kani. Pila ni? 164. 164, okay. Oh, si Manang, namaligya og langka, palitan na to aron kahalinan. Langka nga hinog. Wa man lagi ko kakita nimo nang namaligya dire. Kanunay ko palit dire. Kanunay man magawan. Ah, Every other day ako. every other day. Oh, Oh, tanamon ko no ipakita niya no unod. Lami. Okay, kaning duha. Enjoy. Kaning duha aron kahalinan ka, aron mahurot na na. Okay. Dagko kay kumot. Balihat ko na kumot. Yan. Yan, yan. Tag 50 ang slice. Pila na lang isa? Aron na 15 na. aron na mawasan na din. Kaya ako man ang iluto. 90. Ay, 130. 130 lang. Nakalimutan ko yung ano, yung ticket namin dito sa parkingan na 100, hindi niya naibayad kaya pumunta siya doon. Sinong nagpalit? Yung cashier? Eh, kumain na lang ako nito para pampalamig dahil sobrang init ngayon. Grabeng init ngayon ng panahon. Grabe, sobra.
Nakakita ako ng Pandoro. Oh, klasiko. My favorite. Ano ba yan? Ang mahal. 694. Pero gusto kong tumikim. Paano yan? Ang mahal. Pero ang laki nito. For 650 grams. Ang laki. Let us see. Oh my God, Pandoro. Nakarating sa Bohol. I miss this. Really. My God. Pero ang mahal. Grabe. Tuwan-tuwa siya nakakita ng Pandoro Classico. Ayan o. Nagkamot na o. Nagkamot. Alam niyo ang mahal eh. Grabe ang mahal. Pandoro? Oo. Paano? 695. Ha? Ang mahal. Alam ko lang mga ano, wala ba silang ano? Yung panitone? Ha? Panitone, wala? Wala. Pandoro lang. Yan lang. 5 piraso. Ay, salamat. Na-shoot. Meaning, mabibili yan. Tuwang-tuwa sa galak. Uy, parang si Titan yung cloud. Ha? Parang si Titan na may hinabol na ibon. Wow naman. Ang ganda ah. Wala, ang ganda. Parang si Titan oh, may hinabol na ibon. Galing. Parang si Titan. Nagautos ang International Court of Justice na itigil na ang pag-atake sa syudad kung saan lumikas ang kalahati ng 2.3 milyong tao ng Gaza. Sinabi ni Chief Military Spokesperson Daniel Hagari na nakuha na ng Israeli forces ang operational control sa Philadelphia Corridor na tawag ng Israel sa 14-kilometer na corridor na siyang bukod-tanging border ng Gaza Strip sa Egypt. Dagdag nito, ginagamit na oxygen line ang corridor ng Hamas kung saan nag-smuggle ang mga armas patungong Gaza. Araw ng Miyerkules, May 29 nang nag-raid ang mga tangke ng Israel sa Rafah. Pinasok nila ang Rafah noong Martes, May 28 kahit na iniutos na ng pinakamataas na hukom ng United Nations na itigil na ang pag-atake sa syudad. Melanzane ala Parmigiana. Ang sarap. Ang sarap ng niluto namin ngayon. Panoorin nyo how to cook this at Rich Chich channel in YouTube. Dahil ang ganda. Perfect pair sila ng focaccia. Nagawa ko rin. At ito ay with rosemary. This time aromatic and sarap. Okay. So, hope you will watch my cooking at YouTube channel na Rich Chich.